voices in my head. They counsel me, they understand, they talk to me. You got jewels in your religion, all designed to keep you safe. But when rules start getting broken, what's up guys, welcome to the channel Master of Whatever. This is again Kuya Ron, and since this is Sunday, isa na namang Mobile Legends video ang aking i-share sa inyo. This time would be Atlas gameplay. So si Atlas, isa siya sa mga OP tanks ngayon. Target natin, ginagamit ito lagi sa ranks, sa stream ng mga pros, sa MPLs at kung saan-saan pa, kasi napakaganda nung ultimate nito, yung Fatal Links, lalo na kung pang-initiate. For emblem naman, personally, I choose support emblem for movement speed, hybrid regen, and resurrecting time. Meanwhile, sa items, tough boots and oracle for added magic defense since Valerian Esmeralda yung kalaban. Guardian helmet, explain ko mamaya. Twilight armor, anti-critical para kay Granger. So first item, syempre, ang bibili natin, wooden mask dito. Ang technique dyan, kung tank tayo, mag-delay tayo ng pagbili ng wooden mask. Paunahin natin yung side lanes, tsaka yung support natin bumili ng wooden mask. So, siguro kumuha tayo ng at least 2 minions since nasa bottom lane tayo. Dalawang neutral minions bago tayo bumili niyan. I will explain na lang on another video yung mechanics kung bakit ba tayo nagdadali ng wooden mask. Pero yun, since tank support tayo, we would like to help all tank users kahit sa lower tier para magkaroon sila ng idea sa wooden mask natin. Kasi usually, maraming nadidelay. Napansin ko nung naglaro ako ng smurf sa low tiers, hindi sila marunong mag wooden mask. So ito, tinulungan tayo ng Jawhead natin para makuha yung red buff, mas mabilis sa ating nakuha. At ngayon, kung nakita nyo, nasa top lane, yung Tamus, nakita na nyo yung Granger doon. So most probably na-delay na sila sa red nila doon. So ayan, second minion, bili tayo ng wooden mask. Mamaya na natin kunin itong bulba kasi nakita natin yung Granger, nasa red pa sila. So take advantage natin yun para makuha natin yung blue buff. Tamang invade lang muna. Ayan, successful tayo sa blue buff nang walang challenge. So yung Bulbasaur, bigyan na natin yung Tijohead. Kunin natin yung sa kaliwa. Kasi most probably nandun pa lang sila ngayon. Ayun, nakikita natin sila sa map. Try natin gawin to. Ayan, sakto. Pagkaagaw natin dyan, diretso tayo ngayon sa blue buff natin. So far, nakuha natin red buff, dalawang Bulbasaur, yung blue buff nila, tsaka itong blue buff natin ngayon. So sa kanila, red buff lang. So early game, lamang na agad si Bruno yung funnel natin. So maganda advantage yun para sa team. Ito yung Granger, medyo overcommit siya. Flicker natin, huli, patay, nice one. So, ito yung ginawa ko dun. Yung second skill kasi ni Atlas, kapag dumikit yung katawan niya dun sa puset, na naunang puset, merong mini stun yun. So nakita natin na medyo overcommit dun yung Granger, out of position siya. Finlaker ko, nung papalapit na yung katawan. So sakto, na-stun na yun. Finishing move na lang si Bruno tsaka si Farsa. Ayan, level 4 na tayo. So pag level 4 na tayo, again, maganda yung ano nito, SS na to, RKO talaga to, pang wrestling smackdown eh. So yan, nasa mid sila, puntahan natin. Huli to, second skill. Ayan, sakto, nandito na ng Granger, SS. Ito, takbo ka. Huli, so tamang chill na lang tayo, nahuli na natin yung Granger. Ito, nahuli pa nga yung Valier. So ayos, dalawa agad yung ano, Bruno natin doon. So tough boots tayo, katayin tough boots. Kasi Valier and Esmeralda to, kailangan natin ng additional magic defense. So at tamang basag lang muna, zone lang natin. Next item, syempre yung Guardian Helmet. Sabi ko kanina, explain ko sa inyo. Pero teka, ano muna tayo dito? Pwede mag-invade ng red para talagang baog na baog na yung Granger. Lili natin to, kasi wala pa tayo SS. Hindi, tamang zone lang, tingnan natin. Oops, napatay. So anyway, kahit namatay tayo doon, okay lang. Yan, napatay naman natin yung ano. Yan, naka-double kill pa si Bruno. Mukhang triple kill pa nga yata. Ayan, triple kill nga yung Bruno natin. So, worth it yung pagkamatay natin. Kasi guys, tank naman tayo. So, okay lang yun. Basta nakuha natin, hindi namatay yung funnel natin. Tsaka siya pa yung nakapatay. Siyempre, naka-bounty siya. Mas maganda yung additional na pera. So, worth it yung pagkamatay natin yan. Nag-invade pa ng Bruno. So, worth it yun.
hindi naman ang role natin mga tanks, di ba? Siyempre, to protect, siyempre nga, makapag-farm yung funnel natin doon. So, ito, turtle tayo, wala ng challenge. So, balik tayo doon sa Guardian Helmet. Yung Guardian Helmet, the best item yan para kay Atlas. Teka, teka, may laban yata dito. Ito, huli na naman natin yung Granger. Flicker ko to. Oop! Kika, di ko napindot yung ESS, ha? Tanga! Ah, sorry. So, anyway, yan, dodge yan tayo, ilag. Ito, huli na to. Teka, duwela lang tayo, ESS natin. Ito, second skill, pasok na. Ayan, huli. Huli, double kill na naman si Bruno. Triple kill na naman. Ito, Esmeralda, mukhang mamimaniac pa to. Teka, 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 mamamatay ako. Ayan, patay ito, patay ito. Nice one. Maniac na naman si Bruno natin. So, di ba, ayos na ayos. Okay, so, habang uwi tayo dito, pwede muna tayo umuwi bago para ano tayo sa bakbakan safe. So, yung Guardian Helmet, yun nga, pinaka-the best na item yun kay Atlas kasi yung second skill, yung passive nung Guardian Helmet natin, regeneration yun, added regeneration. So, nati-trigger yun, yung passive na yun, every time yung second skill tayo. Ay, yung second skill nito ni Atlas, napakabilis ng cooldown nito. Parang wala pang 10 seconds sa level 1 or 10 seconds, something like that. Pero yun, lagi siyang nati-trigger yung regeneration. So, ang bilis mag-regen, di natin kailangan umuwi. Samahan mo pa nung emblem na support, di ba? Ito, challenge mo natin sila. May SS ako dito. Wala lang ako flicker, pero pwede to. Kaso, nasa tayo ni Valier. Ito, tamang zone lang. Ito, Esmeralda. Hindi ko na-stun. Pero ito, patay ito. Easy. O, tamang chill-chill lang tayo. Balik tayo dun sa Bruno natin. Protect ulit natin siya. Ito, may red buff na naman sila. Balik natin itong red buff. Para talagang wala nang ma-farm yung Bruno dito. Ayan. So, magkaka-flicker na ako sakto. Pwede natin itong pasukin. Patagay, hanap lang tayo ng tamang tempo. Ito na, yung Valier. Huli na to. Dalawa pa sila. Ayan. Nakuha natin yung Valier. Tapos yung Kufran, napatay din legendary ni Bruno natin, di ba? Pa ito, huli pa Esme, so double kill na naman. So, ang mapapansin niya, sobrang laki na ng lamang ng Bruno natin dito. Di ba? Ayan, nahuli pa yung Chou. So, ang laki ng lamang namin. Tambak na to. So, yun guys. Actually, ganun lang yung paggamit ng Atlas dito. Tamang positioning lang, tsaka yung timing ng second skill, ng flicker, tsaka ng SS niya. Diba? So, ito, free turtle na mga Bruno. So after ng Guardian Helmet, pwede na tayong magano dito, Oracle. Kasi yun yung para sa Esmet. Pero ito, nahuli yung Valier dito. Nice one. So yung Kufra, bumibuelo. Pero lang niya tutuloy yan. Ito yung Chou. Ay, nag-concede. So yun, sumuko na nga yung kalaban natin. So yun, that's how you play Atlas guys. I hope may natutunan kayo kahit konti. Ang bilis yung laban natin pero worth it naman. Di ba? So, shoutout nga pala kay Ate Vicky and saka kay Mac Vasquez. Request nila to. So, syempre kay Ate Vicky, shoutout na rin sa mga ka-squad niya. Kay Francis, saka kay Boss Ross, kay Vice. Mabuhay kayo. Thank you!